guys, paalis na po tayo dito sa may San Juan Bautista Church here in Dinalupihan, Bataan. Umalis na sila, sayang. Bakit naman sayang? Hindi. Ang ganda ng gayak ng loob eh. Yan yung kanasal. Ah, Kasal ba yung shooting? kasal na bang gabi? Hindi, maraming cameraman. Maraming Oo, kasal nga mga mga artist na yung kinasal. Oh. Kasi ang binalugan sa kasal. So yan guys, ang ganda ng plaza nila. Valentine's pa yung team. Na para bang ako'y nagbabalik. Mahal No U-turn. No U-turn. So time check guys, 4:25 in the afternoon. Ano pala ano? Hindi pa ako nakainom. Diretso lang para 26.3 kilometro sa Angeles Corak, Florida Blanca, Dinalupihan Road. So we're going to Corak, Pampanga guys. Uy, nasa Pangasinan tayo. Bugal yun. Naman. May tourist spot doon. Saan? Bugal yun. Cool. Wala. Wala si Gold. Di ba ning vlog na nila? Nagpagila sa kapong simbahan ng mga nagkakapitan. Sa mga tara, meron. Ano? Bacalat River. Maganda, malinaw yung tubig. Wala pang lumitaw. Kahit makakuha ka lang ng Infanta, maglulup tayo. Oh, dito na tayo sa Paliko. Tindahan dyan. Ha? Ano to? Oo, ano? Oo nga. Hindi tayo makain sa tindahan.
makapunta ng Casa Batica. No? Casa Batica. Eto? Hindi naman tinda. Ano ba yun? Merienda. Oo nga eh. Hindi, liliko. Ay, Hindi man siya. di siya. Tagal niya. Hindi ka maka-overtake. Paano? Paliko. Oo. Wag. Pa-warp siya. Florida Blanca na pala tayo. Wala pa. Oo, papunta pa. Pag pumasok ng Pampanga to, kakabukin yun. Yes. Hindi lang, may mga papasok na kasi ano ba ito ba ito? Oo, wala mo siya. Pampanga lang yung nababasa niya. May bababasa siya ba ito dito? Old San Jose. Wala. Ay, ito. Meron kaya dyan? May guhit na ata yung cellphone ko. Ha? May guhit na ata. Parang, ewan ko. Pumunta mo sa Oh. Pag. So guys, we're now leaving Dinalupihan, Bataan. Ito, hi. That's for Florida Blanca. And welcome to Florida Blanca, Pampanga, Greece. Time check, 4:40 in the afternoon. Ano? kapag-kapit. Ah, Dalawang tayo. ay, oo. Oo nga, luwag-luwag doon sa harapan. Ah.
Mainit pa guys. Mataas pa ang araw. Ay, yung kayang dance farm na lang. Yan. Saan? Ay, hindi naabot. Hanggang ano lang pala yun. 5. Dito lang yan sa Florida. May sisingilin ka? Mm. Totoo na? $56. Ano to? Halong balitog at saka manha? Hindi na, mali na. Parang may balitog. Sa bawang siya. Ah, Dahil table. Pagpagin mo ba? Jupiter naman nalaman natin mong usap. bakit? Kaya. Paano yan? Hangin yata dun eh, hangin. Bago sa ano. Wala doon sa lupa. Wala bilog. Walang land. Walang lupa. Puro gas. Gas pala. Eh. Tama. Hindi naman siya lumalabas ng view eh. Sino? Itong ano. Oo. Uy, yung ano ng Florida. Ganda. Para rin siya sa Bora. No. Oh. Sayang, ang taas pa ng araw. Diyan tayo lumusot kanina? Ay, hindi. Doon pa. Oo, doon pala. Layo ka. Oo nga. Saan pala tayo? Nabukulod. Ah, doon yung nabukulod. Uy, sibuyas.
Paano kabigat? Oh. Wala pa. Dito, 61. Yun yung oil din. Yun yung may pinagkutan natin. Hindi, yung sa tabi. Nagsalita sa Waze. Guagua. Papuntang Guagua to. Parish of the Divine Mercy. Ang ganda na. Ganda rin, oh. Ito yung pinuntahan. Tama na. Gusto mo? Huwag na. Ano lang. Next time. Tama na. Eh kasi mukhang dito to kung ano na. Na? Itong isa mo. Oh. Hindi naman dun sa view. Papunta sa ito. So guys, welcome to the Divine Mercy Parish, located here in Barangay San Jose, Florida Blanca, Pampanga. Was formally established as a parish in 1994 and solemnly dedicated on August 25, 2002. It serves the local community in the Archdiocese of San Fernando and is distinct from the older St. Joseph, the worker parish located in the town's poblacion.
So, along the highway lang po tong church, guys. Yan. So, silipin po natin sa loob, guys. So, ito po yung itsura niya sa loob. So, ang ganda po ng paligid ng church.